Hi! Welcome to my vlog. This is Wang Waray, the cooking show. The cooking diva. The cooking vlog, yeah. I do mukbangs and baking. 1, 2, 3, come on! Ayan po, we're going to Kapatagan with my friends. Hello po. Wang Ising. Hello po, Wang Waray, ang plastic kong friend. Tupperware lamang. And Mrs. Wang. Hi po, do subscribe my YouTube channel sa mga subscriber. promote daw yun. Baka pag intro pa gani, promote. Intro po ganda sa is. Wala. Meron ko na story. Ayan, with Tinkerbell and Manay, the YouTuber group. Yeah. Yeah, we're a team. Namin solo-solo ng mga YouTube. After ni Waray, ako na po draw. Manaman si Ising. So po mo ato mi Kapatagan para mag-chill. Then napon mi i-shoot dito. So wala mi naglaglaag, naglaro-laro. Nami i-shoot dito na area na need jud na mo to siya na area i-shoot. And Hindi, God. magpabugnaw na lang pod kay you know na ang Digos na Kapatagan, little Baguio ni siya ng Mindanao. So we're going there and have some lunch. Tama I na, think wala punta na namin lunch kay nakakwarta man mi gabi. Thank you so much Madam Mitch. Nami pang lunch ron. Thank you so much po. Nami pang lunch ron. 10k pang lunch lang. Ito na lang kung mag-dinner pa ko. Ayan, so mag-decide mi asa may mag-lunch ron either sa Montefrio, Camsagro, Sagol or sa Parasalog. Ikaw na kamanay? Anywhere na makita na mo na mahalon. Rice pang buko. Charing. Mga tagsalo. Ayan, so see you in a bit. Kasi makig-collab nimo? Oo. Alex Gonzaga. Ay, nag-chat siya nimo? Nag-chatan ako na mo unsa di ka sa akong kuan, mag-collab ba nga siya, mag-joke-joke lang ko. Ayun na lang, matabunan imong joke sa akong joke. Bitaw po. Ginana ka ni Alex? Oh, Wala ginana ka sa ako. Si Alex na Kana si Alex nag-CA, wa pa gani mi nag-vlog. Gani. Ka Ay, wala ba- mo sa kuha ising. Sus, iba na alawi. Ano text po nimo? Gi-request ko. Ano man, Gi-replyan ako nga. Guwapa Bana. naman sila. Ako iba na ako mga friend gani digi ka video sa ako. ilis sa to ha. Di ka ma-reach ni Ivana. Di ko ma-reach ayo. Ilang subscriber nimo Ed? 2000 ka pin. Ako gi mga barkada di ka video sa ako, ikaw pa ka iba na. Jesus ko nimo. Kumbaga wani mugnaw. Gani. Dako ra kag totoy pero excuse me. Oh, pilay subscriber nimo Ising. 1.5. Mana lisod kay mi i-reach. Barkada kay namo diri kani padag kani hangyo pa kay ni si Waray sa ko videohan lang ko ron. First time Kung gina ko na video niya. sa cookies. Kung wa mi kita gagdag Gismen, wa gid mi ligo. Ay Jesus. Karon pa another vlog naman po ni. Gani, napay medyo mal dito. Isa to Chat po nimo? Wala iris-iris vlog ko ni. Ay, pang pa-trending ko ni para debut video ba? Kasi imo nang panglaban sa ko pag binalita jud bayot. Upload jud mo. Alex Gonzaga and Ivana Alawi, ayan nyo, alam nyo na po yung mga ano, Napa ni yung si mga ugali ng mga baguhan. bahala gid mo diri jud ko mapabidyo ninyo. Bahala gid mo. Pila yung subscriber ni Iba? Ayan na namong isa ka kuan, sulugoon. Masarap sa fit and right. Ayan, tanawa. Lucky kay mo baklay, nagdalag papel sa Gcash. Ay, narong iyang Gcash. Ano siya? Ano na lang sir? Pangita na lang ano, wala mo kuan landline sa balay sa pangitag na ko wala jud kung mapataod ko pila gyud pataod 35. Ni Ginoo ko tapal pa kog 25. Ayan, kay Madam Mitch ni Gikan mo ni mo ginong gabi. Kailan ko na nagubo. Madam Mitch, thank you. Nag-live show mi gabi tas nag-send siya 10,000 then daghan pa mi ko uno sa mga remittance center. Abot dun ni siya 60,000 pang lunch lang namo. Ayan, thank you so much sa mga nagbigay. God bless you all po. Sana mabigyan pa kayo ng maraming blessings. Sa mga nagbigay mabuhay. Sa mga wala, Habol-habol lang. bonanay lang. Gomshi ang 1K. Nagomshi ang 100,000. Hello Gcash, kaya sa pa ni events ninyo akong kuan. Kay nagdi ay baga di mugnaw no. Uy, nai-vlog ko no? lang ko niya. Pagda. No, yung inutusan namin, ayan si Tinkerbell po, oo, daddy kay Glabos. Rog amahan na 5 ka anak. Oray didak lang ni karon 500 tanan. Ha? Norsi ko Asa kong butong? Nakuha na ni ko. Ano kabalo ka nga na sa ko number? Ambis akong butong Charlie B. Nakuha na ni ising man. Ako pa ba? Ay na kay number day na. Dili bago kong cellphone. Butong. Ayan. Naabot ko to pero na confirm na to pero wala na po siya. Thank you Vita Coco. Ayan, hello Kapatagan. Digos Japanese siya na area. Mo ni siya ang murag top destination here sa Yahayrag vlog. Ayan.
So, may times po dito na mag zero visibility po yung daan. So, ayan, lukat naman po sa daw. Ayun, tanawan ninyo, di ba? Unsa ka na sa mga foggering. The foggering is so marami. Look at that, oh, it's like a cloud. It's like you can touch the clouds na. Look at here, look, this area. Oh my God, look at the view. It's so amazing. Ang ganda. Wow, ang ganda. Mura jud di taga-Digos. Pero nindot kaayo na amaze ko. Ah, di ba, look at, is parang hindi Digos. Oh, parang naka sa Baguio talaga. Bakit may mga smoke? Ano yan? Ah, nagisunog. Napapalo sila ng mangga. Asa taagi? Pila ko pa left. Left? Wait lang. Street, mango, street lang. Lagay natin ako. Look at the cabbage. Look at the vegetables. It's so many here. Diba? It's so amazing here in Digos. You should visit here because Digos is so underrated. So underrated. Hindi masyadong sikat ang Digos pero if you go here, you will be amazed. Many. It's cabbages, repolyo. Hala, you can see the you can see the mani. I don't know if that's mani. Mani ba yan? I think it's peanut. Mani yan. Oh, it's so many peanuts here. Oh, cabbage again. Actually, you can plant strawberries here. Any plants na pwede sa cold. Kaya po, tanaog po ako. Could not shout here. Di ba halata namang Holy Land siya kasi maraming mga oh my God, there's the travel sito ka nung the source transportation. It's so nice here. It's so nice. Gusto kong bumili ng look at the house. It's so amazing. It's centerized. Dami magpuyo diri mga wang. Actually very cold jud siya. Mura siyang naka-air conditioned. Wala na kun may nag-aircon sa car kasi malamig na jud siya. So lamig yung magpuyo diri sa mga gusto mo atong Digos by Yuta here. Nakitaan po na mo. So maganda. So maganda talaga. And safety first, you need to wash your hands before entering Kapatagan. Wash, wash, wash. Wash, wash, wash with soap. Yan, after washing your hands, you need to do a foot bathing sa dog. We need to sign. Ay, sign? Ayaw na, isa rin maglagbog. Ah, isa rin mag-vlog. Isa lang nagbog, human naman naglagbog. Pwede na maglagbog. Ayan po, nandito na kami sa chosen destination namin. Napakaraming tourist spots dito, but we choose Camp Sabros because it's so amazing sa daw. Established 1994. So first thing to do is to have lunch kasi gutom na po kami and it's already 2 p.m. or pa 3 na ata, wala pa kaming lunch. So bago mi mag-enjoy, mag-zipline, mag-campfire burning, mag-lunch up me. Nabot na yun. Igos rin hapon. Ayan, Camp Sabros. So mag-lunch with diri na area. Tugnaw kay diri, super. Sa katugnaw niya nagkuan ko na kung baba. Parang anong tawag dito? Ayan, country road. Ang tema nila diri kay murag ka ng pangkaraan gani country road, country old town road. Just like that. Here na po tayo sa ating menu. Smash burger. Ayan. Mangita sa tag rice meals. Ay, naka-meet mga friends. Manglibre daw sila pansit! Hindi naman dinay, madam. Libre na yung Dala na sa video ha. nasa video. Ano na? Kasi ilibre? Pansit.
Oh, lingkod na sa tong table. Nice kay mong table, okay na i-view. Guys. Ano, it's so dako, it's so massive. Look at the dragonfly. Hey, dragonfly. Hey, dragonfly. Wala puro mahiwi, madam. Sa man waray. Uy. So ako siguro sunod-sunod ani ron. Ako na pabalik ko para maisa ang bayad. Video na nalog. For the vlog mo, basta mag-contact eh. Ulok ko. Why? Ano ni tuyog na. Picture ha. Ano madam, di na mo kuan? Budagan dagan. Picture sa loob. Hoy, ang mga kuan na rin, mga digos. Wala, bet lagi na ako na. Picture ha. Sa akong pag-picture, stop. Hi mga Wala. wang! So, namin diri sa Kamsa Bros. Basta bahay mga wang. Hi mga wang! Namin sa Kamsa Bros. So, pwede din kang sakay sa kabayo for 50 pesos. Picture lang. Kung naog ka, 200. So dira ra ka perminti. So, ano kung pag naog, madam? Okay na ko, madam. Okay na to 50.